channel. So, for today's video, pupunta po kami sa school namin para mag-attend ng acquaintance party. So, ngayon guys, makikita niyo yung kasama ko na sobrang ganda ng suot niya compare sa akin na parang pang matanda talaga, vintage. So, mamaya guys, magpa-party-party kami sa school namin. So, yun na guys. So, bye-bye! Back to my... pupunta na kami sa school kasi tapos na kaming mag-ayos ng mukha namin. So, yun. Nara siya. Gawa na ka siya, boy. Pag na siya eh. Ito. Ready na siya mamaya, guys. Murag makasulod. Sige na eh. Sige na. Bye-bye. Ngit-ngit na magod kay Derek. So, ngayon, sobrang ngit-ngit talaga ng ano to. Sobrang ngit-ngit. Anong ngit-ngit? So, ayun. Sobrang madilim sa labas ng bahay nila. Charot. Sa condo. Pupunta na kami. Hihingi kami ng ticket. Charot. So, welcome to my channel. Guest na ko siya karon guys. Ako ang classmate. So, yun. Natakot. Dahil hindi kaya kami survive. So, pupunta na kami doon guys. So, sobrang pangit ng outfit ko ngayon. Look, nai-spot sabi. Iyan na sa imong cellphone ba para delete ang ngit-ngit na on. Sobrang dilim guys. I-spot lang. Pinagurap-urap ako. Hindi na. Yeah. So, ayun. Yan po yung spot namin. Oh, yan. Para makita nyo po kami. Hello, grabe. Saan na ka short? Hello, Nila. Hello. So, ayun. Sobrang dilim dito, guys. Nagbablog pa rin kami kasi gusto namin na mag-upload ng video about sa acquaintance Walking party. lang ta, guys, sa acquaintance party. Oh, so, ipakita natin yung... Wow! May mga singing content. Chad ako, tingog. Chill, boy. Para kaming patay sa outfit namin kasi black and white kasi yung ano, ginawa, ni-require. So, ayun, pupunta na tayo. Don't leave this video. Oh my God. Kami po yung susunod na Zinab. Richard lang, Ginab vlog. So, yung ganda namin, hindi pang Ginab, pero yung vlog namin pang Ginab. Charot na. Charot lang. Charot lang. Arat na. Diba alam mo yung ano? Diba alam mo Uy, yung grabe siya sayaw? kangit-nget. Kapag nagsayaw ka na, parang... May ganun din makikita yung mukha natin dito, guys. Ito na, guys. Ito na ba talaga? So, yun. What? Showtime? Thank you so much. How about leaving Mr. Ano na? Naka-outfit ako. Ha? Ay, green? Ay, green. Dili, pwede ID? Oh, dari man mi. Ay, sir, oh. No, no. Sir, ikaw ingon si sir. Janti ko sir, nag-vlog gani ko. So, mo ni. Moto na mi. So, ayun guys, nakapunta na kami dito ngayon sa City High, Senior High School. So, yun. Asa man natong kauban ba? So, where lang? Ay, moto sa tada to sa... Moto tada to sa room natin kasi Tagalog din. So, yun, nag-acquaintance party na kami. So, nagtatagalog kami, guys. Baga-baga face this. So, ayun, kapunta na kami dito. So, ayun, guys. Nakakahiya. Nakakahiya, guys. So, yun, sobrang bigo na dito. So, ayun, nagpunta kami dito. Ano itong classroom natin? So, ayun.
lima dito. Ay, dito. Aman sila, oy. Yun guys, andito na kami ngayon sa classroom namin. So, sobrang ganda ng classroom namin kasi bagong-bago to. Charot lang! So, ngayon, kami na lang yung andito ngayon sa classroom namin. So, mamaya guys, makikita nyo yung vlog namin kung paano kami gumagawa doon sa boy. Hoy, sila sa lima? No, Oh, wala pa sila? So, ayun guys, kami pa lang yung nandito. So, grabe. Oh, nagagaagang. Nagsayo-sayo pa may kanidari o niya. Wala pa sila. So, program pa karon. Ay, sa paguli eh. So, grabe yung init dito. So, yun. Grabe yung... Tada! So, papakilala ko sa'yo si Salima na sobrang handa. Hi, Salima! Uy, say hi to my vlog. My gosh. Guest ka ngayon. So, dito ka para makita. Alay, grabe! Ayun! What's up, yo? What's up, yo? Wajud ya. Kuan, si Chu. Chu yung apelido, gamay ka. Wapa ka si Ginny karon. Oy, Diyos ko. Aman, imong crush. Ano ba? Wapa siya niabot. Ay! Si Sir, man itong point. Hi! Jai! Magpatatak ta. Mga guest na ko karon guys. Bye-bye. Acquaintance party. Wala po itong pakabundo. Kaya matapad. And now for the female category, our female fourth runner-up is Ay, siya. candidate number Sir, magpatatak ni Sir. female Magpatatak candidate ni Sir. number Sir. 4. Sir. Na, Sir. Miss Marisma Gina Gubat of General Academic Dance. Sir, magpatatak ni Sir. Where are you, Sir? Ayun, ilakad na mo si Sir. Wapa kayo mo ba yung announce namin? Si Sir, mangguda kong pakataon. Uy! Dilit ako mo ba? Ano. Ay, Chu! Chu! Atun, sa ginato sila. Say hi to my vlog. Hi. Okay, once again, we would like to extend Ari na, doon na to siya. greetings and appreciation to you. Chu! Colors. Wala, lagi yung nga ni Boy. Iba na tayo. Tak. Hindi na lang. La parehas la dua. Now we are down to our seven runners-up. We would like to Hi request Ginny. Hi. our third judge, Ms. Elizabeth H. Macabudbol. Labi yung Please Hi, guys. by Mr. Crismar Bolotano. Ay mga kaigang. Hi mga kaigan. What's up, you? Male category is our second Ano ba yung challenge? is from grade 12, Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Congratulations, Mayor P. Macabudbol. Apil ka mo pa. Binigyan mo. Our female second runner-up is Kaya man sila, oy. female
sa musika.